ang araw ng ating minamahal na bayan ng Bugayon sa paggunita sa ating lokal na bayani na ating kababayan na si General Jose Torres Bugayon, na isang bahagi sa isang makasaysayan nakaraan ng ating bansang Pilipinas. Kung balikan natin at gunitain ang ating kasaysayan sa panahong yun na wala tayong sariling demokrasya, wala tayong independensya, ng panahon na yon, ang ating mga ninuno ay nagbuwis ng kanilang mga buhay para makamtan ang tunay na kapayapaan at demokrasya sa pamamagitan ng pagpapakita nila ng kanilang kagitingan at patriotismo, mabigyan ng kalayaan ang sambayan ng Pilipinas. Tinatawag natin silang mga bayani sa panahong yon. Ngayon, sa panahon na tayo'y nagtatamasa ng kapayapaan at demokrasya, pwede rin tayong maging bayani na katulad nila, na hindi na siguro kailangan pang dumanak ng dugo, umagbuwis ng buhay, lalo na sa ating mga halal o mga naglilingkod sa pamahalaan. Kung tayo lang ay gagampanan natin ng buong tapat ang ating sinumpang tungkulin, siguro tayo rin ay masasabing isa ring bayani na katulad nila. Palakpakan po muli natin si Lieutenant General Laurencio S. Aguilar, the Northern Luzon Command.